Ayoko po kasing dumating yung time na sa laban namin ay magrarason ako kaya ako natalo. Mula po nung sinapok ako ni Bad Boy, kung hindi niyo po alam, nahihirapan na po ako magsalita. Minsan nabubulol po ako, tumutulo yung laway ko, nakakagat ko minsan yung dila ko. Iba po talaga yung pakiramdam ng masa po kayo sa leeg. Hey yo, what's up mga kabunal? Good morning, good evening, good day sa inyong lahat dyan. So ngayon, andito na naman ang Kasmas TV nagbabalik at yun, mag-ano lang tayo, pre-reaction video lang tayo about dito sa bagong upload ni Coach Alexis Tolentino ni Captain Barbie. So yun, meron siyang mga sinasabi na hindi na daw siya makalaban kay Bad Boy ng Cebu sa Battle with Sugar dahil daw sa mga pagdaramdam na nangyari sa kanya ngayon dahil sa nasuntok daw itong batok ni Captain Barbie nitong si Bad Boy ng Cebu. Dahil kasi sa kabaklaan ng Coach Alexis na to, hindi napigilan talaga ni Bad Boy dahil dinamay pa nitong si Coach Alexis yung mama at pamilya ni Bad Boy ng Cebu. Kaya yun, nasampulan katuloy Coach Alexis. Sana isa itong aral na sana pag kasali ka sa Battle with Sugar o ano yung event na sasalihan mo, yung personal at yung mismong tao lang yung titirahin mo at huwag mong isali yung pamilya niya dahil hindi mo alam kung anong klaseng ugali meron yung taong yan pag dinamay mo yung pamilya niya. So yun, hinggan natin yung mga sinasabi nitong si Coach Alexis Tolentino. Hi guys, magandang araw mga kabakal. Bago ang lahat, gusto ko pong magpasalamat doon sa mga solid kabakal ko, sa mga taong sumusuporta sa akin, sa mga Batanggenyo, sa lahat po. So gusto ko pong magpasalamat sa inyo. At gusto ko lang po sabihin na hindi na po ako lalaban. Sa ginawa po kasi sa akin ni Bad Boy ng Cebu, ever since po nung sinapok niya ako sa batok, masama na po talaga yung pakiramdam ko. Ayoko po kasing dumating yung time na sa laban namin ay magrarason ako kaya ako natalo. Mula po nung sinapok ako ni Bad Boy, kung hindi niyo po alam, nahihirapan na po ako magsalita. Minsan nabubulol po ako, tumutulo yung laway ko, nakakagat ko minsan yung dila ko. Iba po talaga yung pakiramdam ng masa po kayo sa leeg. Naniniwala din po ako na baka pag sinuot ko yung mouthpiece or yung mouth guard, baka lang po bumagsak ito. Sobrang apektado na po talaga ako dito. Hindi ko akalain na magagawa ni Bad Boy, na-try do rin ako. Hindi na siya nahiya sa management. So pagpasensya nyo na po kung medyo nabubulol ako kasi pinilit ko po talaga na itago ito dahil ayoko po mapahiya sa mga tao. Ayoko mapahiya doon sa mga taong sumusuporta sa akin at umaasa sa akin na magpakita ng magandang laban. Hindi naman po mangyayari ang lahat ng ito kung hindi dahil sa kagagawan ni Bad Boy. Nawala na rin po ang tiwala ko sa kanya. Nagkapobia po ako sa ginawa niya sa akin na ayaw ko na siyang makita, ayaw ko na siyang makatabi, ayaw ko na siyang makasama sa event dahil baka kung ano po ang gawin niya sa akin. Akala ko, Bad Boy, napakabuti mong tao sa labas ng camera. Akala ko maka-Diyos kang tao na hindi ka gagawa ng ganito. Pero yung ginawa mo sa akin, hindi mo lang ako sinaktan. Alam yon, hindi lang sa katawan ko yung sinaktan mo dahil binigwasan mo ako sa leeg. Pati yung emosyon ko ay hindi ko na maintindihan ko ng mararamdaman ko. Sobrang apektado na ako at ang pamilya ko sa ginawa mo sa akin. At ako ay nagsasabi na kapag natapos ang event na to, magdidemanda talaga ako sa ginawa mo. Hindi mo dapat gawin yan. May time at mayroong oras para ilabas mo yung galit mo. Hindi mo dapat ginawa yan. At
At ikaw ang dahilan kung bakit hindi matutuloy ang laban natin. Yung mga ginawa mo sa akin, hindi ko alam kung permanente na ba to. Permanente na. Natutuloy yung laway ko pag nagsasalita ako. Na kapag kakain ako, makakagat ko yung dila ko. Baka magulat na lang ako, naglalakad ako, nakalabas na yung dila ko. Grabe yung ginawa mo, tinamaan yata yung mga nerves ko sa batok. Mahinang nila lang eh. Sa ginawa mo sa akin, bad boy, didimanda talaga kita. Dahil itong ginawa mo sa akin, baka permanente na to. Paano pa ako makakapagtrabaho kung hindi ko kaya magsalita ng maayos? Paano pa ako makakapagtrabaho kung nagsasalita ako, tumutuloy yung laway ko at lumalabas ang dila ko? Paano pa ako makakakain kung nakakagat ko yung dila ko? Ang hirap-hirap na nga magsalita. Grabe yung ginawa mo. Meron na akong patunay. Ayaw mong ilabas yung video. Pero meron akong patunay nung ginawa mo sa aking pagsapok. Nakuhanan sa CCTV yung ginawa mo sa akin. Nirequest ko ang CCTV na to para mapatunayan talaga yung ginawa mo. At itong CCTV footage na to ang gagamitin ko para idemanda kita. Yes, nasa Battle of the YouTubers tayo, pero hindi kasama sa Battle of the YouTubers na gumawa ka ng aksyon ng pananakit to the point na makaka-apekto ito sa tao at sa pagkatao ng kaaway mo. Dahil sa pagsugod nitong si Bad Boy ng Cebu, at yun, nagka-problema na daw itong si Coach Alexis Tolentino. Hindi ko alam kung totoo ba to, pero siguro kung totoo ito, so napakahinang nila lang pala nitong si Coach Alexis Tolentino kung sa ganun, dahil na ano lang siya, na isang kung totoo man lang nasuntok itong nangyari sa kanya, napakahinang nila lang mo, Coach Alexis Tolentino. Sa isang suntok lang nakaganyan ka na, tumutulo na yung laway mo, tapos nakalabas na yung dila mo, ha? Tangina, hindi ka karapat dapat sa Battle with Chubit kung gano'n, dahil kung sa ring kayo nagpang-abot, hindi lang ganyan yung aabutin mo doon. At yun, balak niya daw akong sampahan ng kaso itong si Bad Boy ng Cebu. Pag TV footage, doon talaga makikita kung ano talaga yung totoong nangyari. So hindi lang muna tayo huhusga, dahil sinabi naman ni Bad Boy ng Cebu na hindi niya daw sinuntok itong si Coach Alexis Tolentino, at lang daw, naka-open na yung kamay niya. Iba daw yung suntok kaysa sa sampal. So yun, siguro pagkatapos ng DOTY, may investigasyon na mangyayari about sa pagitan ni Coach Alexis Tolentino at nitong si Bad Boy ng Cebu. At yun, ito yung sinasabi na ang punto ko sa ngayon, sa content natin ngayon, hindi na daw lalaban itong si Captain Barbie kay Bad Boy ng Cebu, at kasalanan daw ito ni Bad Boy ng Cebu. At so yun, kung hindi tayo magkakamali, sino ba ang papalit kay Captain Barbie na lalaban dito kay Bad Boy ng Cebu? Wala namang ibang umagaw sa eksena noong presko nila kundi itong si Rob Muya. Yun, Rob Muya, dahil sa ginawa mo noong presko na sobrang init mo, hindi ko alam kung nagpapansin kang putang ina ka or nagmamadali ka lang siguro na makapasok sa Battle of YouTuber. So yun, dahil sa laki ng katawan mo, puro scripted lang naman yung mga video mo na pinaggagawa mo. So matuturuan ka talaga ng leksyon nitong si Bad Boy ng Cebu, dahil alam ko hindi ka marunong sumuntok. Yung katawan mo malaki ka lang, puro hangin lang yung laman yan. So dahil dito makakabawi na si Albert Pagara sa'yo, dahil turo talaga lahat ni Albert Pagara nitong si Bad Boy ng Cebu kung ano ang dapat gawin upang mabugbog kang putang ina ka, dahil isa kang umagaw sa eksena at nanggulo ka lang doon. So yan, dahil sa pinaggagawa mo noon, so napadali tuloy itong laban nyo, dahil umatras itong girlfriend mo na si Captain Barbie. So dahil naman siguro sa pangyayaring yon, kaya ka nagkaganon, kaya ka sumugod, dahil girlfriend mo siguro itong si Captain Barbie, no? Dahil ba ganun yung nangyari, kaya ka galit na galit at makipagsuntukan ka na doon sa Priscon, hindi ka nga kasali doon. So ngayon, ito na,
ito na, bukas na, makikita na namin kung sino talaga yung matapang or nagtapang-tapangan lang dyan sa inyo sa Maynila, ha? Ikaw, Rob Muya, siguraduhin mo lang na handa ka sa lahat ng oras dahil sa pangyayaring ito ay ikaw na yung lalaban sa bad boy ng Cebu. So, alam mo naman siguro kung gaano ka lakas itong si bad boy ng Cebu dahil hindi talaga ito takot si bad boy ng Cebu kahit doon dyan sa Maynila. Napakatapang, hindi talaga siya nagpatinag sa ginawa niya dyan. At ayun, dahil sa pangyayaring yun wala nang patumpik-tumpik pa ay ikaw na talaga yung matatamaan ng mga suntok nitong si bad boy ng Cebu. Kaya yun, Rob Muya, ihanda mo yung katawan at yung mukha mo dahil alam ko hindi ka marunong sumalo ng suntok, hindi ka marunong sumuntok at ito, si bad boy talaga ng Cebu yung mapapasubok sa'yo. Kaya yun, good luck na lang sa'yo at sana hindi ka matanggalan ng ngipin at sana hindi yan mabali ang mga ribs mo dahil galit na itong si si bad boy ng Cebu dahil hindi ka nga niya kilala tapos nakiagaw ka lang sa eksena at ayun, sobrang tapang mo at gusto mo nang makipagsuntukan agad. Bukas na, maghintay ka lang, Rob Muya, dahil paparating na ang bubugbog sa'yo. At humanda ka rin kay Prince Albert Pagara dahil sa pagbato mo ng bottled water at natamaan yung mata niya, ibabalik ni bad boy ng Cebu yun at pamamagain niya yung mata mo. Kaya yun, good luck sa'yo at sa lahat ng mga lalaban sa bottled tuber dyan. Good luck din sa mga kabayan ko ng mga Kabisayaan dito sa Cebu at sa Visayas na lalaban sa mga Manila Boys. So yun, sana maganda lang yung laban at wala nang pangdaraya na mangyayari sa loob ng ring at sana lumaban na kayo ng patas dahil tatlong fighter dito sa Cebu nagpalit-palit ng mga kalaban yung mga dyan, hindi ko alam, grabe. Pinatunayan niyo talaga kung gaano kayo katakot at gaano kayo kaduwag mga Manila Boys dahil wala kayong isang salita dahil sa pagtapat pa lang sa inyo napakarami yung sasata. Pagdating sa laban umaatras na kayo, iba na yung tao yung pinapalaban nyo. So hanggang doon na lang siguro at ayun, shoutout ko pala yung mga kaibigan ko dyan, si Hambaboy TV, ayun, shoutout ko si Kuya Jeep, Juntar Bisaya Vlog, yun, shoutout ko si Coach Dito Villamor at si Rex Item TV. So yun, suportahan nyo yung paparating na laban namin dito sa Cebu sa Battle of Small YouTuber ngayong March 20 na at sana suportahan nyo rin kami na may makapasok doon sa Battle of YouTuber sa Maynila. At yun, huwag nyo kalimutang mag-like, comment, and subscribe sa ating channel kung bago ka pa lang sa ating channel at God bless.